We are the Pineapple Family! Ha? Kapag lang siya Google to? Oh, hello. We are here sa Raw, but we are about to go naman kay ma-meet up kami sa mga friends naman from Iloilo. Ano? Iloilo? Iloilo sila? Ay, ko Cebu. Hindi Sibuyas ang una to nag-meet up. Ito ay sa Cebu sila guys. Sir, subong Iloilo na kag. We're waiting for daddy. Aran siya daw. Nagakakuan sang genset. DJ cellphone lang gyapon no. What? First day of school na. Wala na cellphone. Yay! Good no? Oh no! So today is ano na kita? Today is July 16. July 15, nag-orientation na kahapon. Today is Pahuway, then tomorrow is the first day of school nila. And wala man masyado naka-vlog for the whole month yata. No? Wala ko vlog masyado. Kikitamo man ko kikitamo pa sang iliigi na edit ko for Hong Kong na mga bakasyon. Wala pa na galing upload tanan. But this time siguro, nakakaamat-amat na giman ko. Nakaamat-amat na giman ko naka-upload na giman. And back to reality na. Back to reality is it's going to be official nga ma-start na ang school year 2024 and 2025. Bago nga school, bago nga environment for GJ, and I don't know kung ano ang mga ang matabo, but hoping for the best for GJ. Wait, GJ? F pa niya. No? You know? Hoping for the best, and I hope na makamake friends siya na damo dito. Kay damo man sila. Duwa sila ka sections gali. Separate sila sa 2 sections. Kay pila gani ka mo tani kabilog doy? 32? 32 sila kabilog, so they were divided to 2 sections. Ang iba niya classmates, na-meet mo naman doy no, kayo upod mo sa basketball. So good thing naka-summer camp na siya sa basketball, and may aral siya classmates. And hindi mo classmate ang isa kay ibang section. Pero okay na natin, hindi na siya mabagkuhan dito na familiarize ng school. Ang mga tao dito, kaya nag-summer camp na siya sa basketball. So good na, no? And hoping for the best for this school here. And dugay ni dati mag-isa lang kami market kay mabaka na lang ko to sa kulang pa niyang mga school supplies. Actually tamad pa ako magpamakas ng school supplies ko lang dakaron ako nga adumduman kay may ara pa man dito siya sa balay sa mga school supplies nga pwede pa magamit for this year. Wala ko pagaling na pangita kay natamad pa ako kay urukay pa to. Alin sa June ang plan ang kwarto namon daw wala pa gyapon na hitso kay may kami gilakat. But subong mata-mata na gina hopefully. So, medyas na lang dito nga mo na baka diri sa gaisano. So, lang kung baka sang das na baka sa mga school supplies. Hindi pa man required sa mga week. Next week pa. Daddy, order na. Ulat na ako sa mga friends namon diri sa Pistohan. Dahil na siya lapit man sa natubang ng St. Anthony. We've been here before, doy, no? No? This is... We've been here before. Dito kami kapit nagapoko sa tubang sa cashier before. Nice! For drinks! Yummy! Oh, no, that's the first day of school sa pag-uwi ng school. So, ako na gusto ko na ano niya feeling. Wala kayo ibang naman na school, mga friends. So, ano niya na feel? What do you feel? Excited. Sila, so they were excited. And what else? To meet excited ka to ano? Meet new friends and to know each other. What else? Friends ang una. So, mag-open ng class and birthday ng school. May open ng class sa new school. So, what's the difference? Ano difference na nakita? Sa akin, kami basketball training. Ang nakakita ko or ito ko nakita. Admission exam. Admission exam. Kung comfortable ka na kanaan, kaya nakasunod ka na, nakakabasketball ka na dito. May background music, nakadiray ka. Sure na lang to discount. Oh, we do not have Wi-Fi. Talk to each other. Kung sino dahil mo talk to each other.
So, good evening everyone. We are preparing for tomorrow's first day of school. Sining isa diho na. So, diri namon gimbutang sa iya nga new bag. New ni siya pero nagligad pa ni makal. Open na ito eh. Open na yun. Diri siya bulsa sang bag. We have here ang iya nga mga snacks for tomorrow. Chips Delight kag ang waffle siya man na nag ano. Observe sa anay kuno dito kay gusto niya tani mabakal na siya sang snacks pero ambal ko observe ka anay kay basi kun ano kun pwede nga dito na lang siya dasun mabakal sang snacks niya. And then there is a iya nga next nga bulsa. Open please doy. Since nga wala pagid kami ka-prepare sang iya nga mga gamit diri lang anay para nga dasig lang makuha. Nara na daanan, ball pen, eraser, kaya sharpener. Then, close. Then, next niya, nga ano, diri na ito ibutang imo nga pad paper. Di na pad mo. Ano di, butang na pad paper. Kay, importante, may pad paper lang sila this week. And ang ilang nga pencil and ball pens. And then, diri, sa next niya sa main gate dira ko ibutang ang iyang mga balunan. Wala pa na i-prepare ko pa na dito nung na-prepare ko iyang nga toothbrush, iyang nga toothpaste, ari na diyang iyang nga extra shirt and extra clothes ni set of clothes niya para just in case need niya. Amo tayo hindi man magyapon makita basta muna na amon din prepare. So, ang klase ni GJ is whole day, which is 8 a.m. to 4 p.m. And, dito naman sila ma-lunch. So, pabalunan ko lang sa iyang lunch. Ang iyang snacks. Kag, malang na. Wala kami masyado na kami masyado preparation for the first day of school kay ang mga requirements wala pa naman na kompleto. Nagligat pa man lang nga adlaw nila ginhatag ang requirements. So amat-amato lang naman na baka lang kami this week sa mga requirements. Ang iban may ara naman din iban gani nga ready na pero kumplituhon ko anay kag ipasa. Diba? Anyways, that's it. And good night. See you tomorrow sa first day of school ni GJ. Goodbye. Good morning. It's a rainy Wednesday. It's first day of school na. Ay na si dito. GJ, gami ako rin sa may sala. Si Luso. Shh. Quiet, Cox. And then, me, tapos ko yung prepare sa iyang lunch. Luncheon meat ng kagkuan Hug rice. Okay na, ready na. Imo na lang nga water, prepare ko pa. 7:06, 8 pa man ang ilang klase. So, butang to ng iyang lunch. Diri sa iyang bag yung prepare naman kagabi. Sis balunan. Inside the bag na. Yes, spoon and fork. Una yung balunan. Andi nag-request na sang seaweed. Ano naman di iyang toothbrush and toothpaste. Iyang payong. Kit-kit iyang payong, no? Nan. Tago siya sa wet wipe just in case kinaulan and his jacket. So, nag-ulan-ulan. Ulan pero ito nagasilak ang adlaw. Ay nako, panahon. Hindi mo mapaktan. So, good na. Ready to go. Harap pa siya sa CR kapaligo. And hindi pa sila subong mag-uniform kaya na sang Friday, nagpasukat pa lang siya sa uniform. Dito man sa school nila ginakuha. Dito man siya pasukat after mga pa na 1 month na guro nila makuha ilang ilang uniform. And muna nga si daddy matulong sa buwang siya anay. Lagi ka mo sa bed ni Papa Win niya. One of 28 shoes na niya, no?
This part. Ang basket man na. Okay, ready na for school. Damo gyapon ara daya jacket, abi jacket, lunch. Baby, dito ta sagwa sa may mga flowers doy para namin mo background. Ano basket pagid. Sa kay nag-ulan, sige lang, okay lang. Dito no. Nami oh. First day of school. Yeah. Dahil lang. Do you pray kapag abot mo sa school? Ha? Bye. Ayun, kiss kuya. Sabi yun. Good luck sa school. Excited ka? Ha? Excited ka? Ha? Excited? Ang upot si Tadalin. Bye-bye. Lipatan-pataning tubigan niya ba? Bago lang panyapon, kaon naman sandwich, oh. So, how was your, school? Damo ka na friends? Yes. You're crazy. Run! Crazy in love. Favorite ko na ang unclothes brush, ho. Sige, babe, brush your hair again. Looking for the unclothes brush gidya every day, oh. Soft. Siya. Ha? So soft. So soft. Ready na. Go po, ready na for school. Ready na mo. Ready na mo, Ay mo phone, di mo pagdalon? Ha? Ready na. You only use your phone. Check it kung may message. Yeah. Kung snack time, kag lunch time. Okay? Where do I sit? Oh, give me kiss na. Love you. Listen all the time. Tumawag din. Yeah, day 2. Second day of school. Why? Lalom na, oh. Bye-bye! Hi! Nanonood ako naman, kuya. Ako nang niwang nagikuyaw. Mga guys, man. Niwang nagikuyaw. Ay ko ka, ba na guys mo kaon? I don't know. Anyways, Kalma na siya tungkol sa butilya. Hindi, hidlaw lang kung magsola. Anyways, we're going to fetch na si Dewey. Naghapit lang kami sa 7-Eleven. Bakal kami siopaw para sa iya, kag drinks, nakon. Hidlaw ko sa sola. Baka mahal lang kay di no. And going na kami. It's been raining this afternoon. Rainy days ang get, guys. And we're here na sa school ni Dewey. He's here now. We're going home. How's school? Sadya man. Hindi ka na scared, di na nervous, di na ihi-ihi. Okay na? Okay na, ha? Alam. Kiss all lang. Okay na, Ged? Ha? Sabi ko, Toma, wala mo kinubos mo lunch. Naman. Ubos mo? Good, very good. Muna iya. Okay. Ready for school naman. Daddy man gyapon ka kay usus Hindi siya awal sa school, oh. Sa school, oh. Ikaw na ka kayo na dito? Oo, baka mo ito, ha? Hindi, nauba. Accident. Hindi mo spot. Hindi mo Kamu man kapili. Ako tani mapili. Sabi mo. Tikilaw ay mo ginapili, hindi ka match mo bayo. Ang tato. Kiss kuya. Kiss na. Alam mo, sa Love you. Boracay, Ano? natulala ko. Remote. Dali, ano picture to Ang ano? ngambal wala hindi ka panundong. Ko kano sadlang ko or ga panundong ko ano task ko sa balay. O, dira. Dito. Dali lang.
Na. Pabush. Bye. Ano gani ako nambal? I love you too. Listen kaya ha, tapos pray kaya. Happy Friday everyone. Happy birthday. Wala na ko edit sa vlog nga mga mo ni pa. Wala ko halin sa Hong Kong namon nga vlog guys. Na-stagnant na ako nga vlog. Anyways, we're heading to fetch Dewey for today. And then after that, paparog kami kay may may snacks kami nga gamay para sa ilang mag-cousins. Mas send off party sa school. What? Amo na ang ni dati send off party. Nagkalato-lato na yapon niya nga likod yung mga. Sakit na gito. So, see ya na lang later. Alligator buyers. Yan na kami. Nag-basketball pagit ni guro mo. Basketball ni mo. Damo na siya be friends mo. Basket na siya kuno. Hindi lang tawa. So, naghingi pa siya 30 minutes pa kuno. And nailaya nga class ang 12. Pero mas stay pa siya 30 minutes kaya play pa sila sa mga bago yung mga friends diri ho. Ay, nako. Laki mo na, wala mo lang adjustment ka natabo sa iya. Mabalik lang kami after 30 minutes ha. Mabalik lang kami after 30 minutes. Hindi ka na magawa sa campus ha. Oh, bye-bye. Ay, kita mo? Wala na. No adjustment needed. Wala na sa sang kilala. Yan na ang iyang mga classmates. Nag-play mo nga mga teammate to. Sige lang. Masyada kay half day mo lang sila subong. So, we're just gonna buy... Dapat yung Friday, alas 3 raton. We're just gonna buy isang mga kinanglaano namon for the snacks later. Balikan na lang siya namon. Pero kay wala pa man masyado nagkakuan nga started ila klase. So, hindi na kayo mag-strict sa iya. And... Napabooks mo. Napabooks mo. Marok na kami na yun. Go with the flow na siya yan. Ay, enjoy siya sa iyang life. And he's here. Ano? Ang bakal ka pagkaon? Ano? Bitso. Bitso-bitso. Ano yung bitso-bitso galita doy? Okay, ano nga nagpa 30 minutes pag-idhaw? Ha? Naman 30 minutes pag-idhaw? Assignment wala? Damo eh. Wala assignment. Assignment sa Weekend. How's your first week? First week is finally done. Next week hindi na ako mag-update sa story. Hindi mo mag-upload. No? Enjoy na siya. Kidamo na siya friends ko no ya. Snack time na. May chicken, lumpia, and spaghetti. Ay, iba nga mga kids, wala kaya inulan, grabing ulan. Kaya si Manang pa, kunulain matsyag. Si Kuya, malang kaya si Manang pa, wala. Anything? Anything? Paano? Ano na? Si Kuya, ara na yan, si Manang pa, wala di Ano? Makakadala ko di kay ako ng bus sa Belo Street. Alibot-ibot ko si Papa di sa Pueblo ho Wow. Si Senior naman kasi Junior Ato. Dito. Tapos kaya ka ng convention. Ang Convention Center. Wild tatlo rin. New Capital. Grabe na. Tasig na. Pag-admin lang. Ako, no? Okay, sa ang office diri nagitiya. Mga design, no? May opisina. Kung sa mga construction, dito niya, bilhin na to yan.
Sugod na kuda. Kasulod sa gali. Sugod mo ito siguro. No. Dito agad sa tabok ko. Apa? Bakit na papanto? Yeah. Pa, yun lang ba nanay pa? Kay parang pwede ka na daw halakat-lakat. Ulat kami sa Amon Turn. We're done as a church and ma-lunch kami dito sa mga inasal pero there's a lot of people so we're waiting for tables na magbakante. Why is she doing? Why is it? Why is she doing? Ara sa? Suplado. Oh. The most suplado in the world. Nailog ko siya doon. Makatatisan isa sino okay. 2 slices is 99. So try the spinach nila pag ating kawayan. Tapos na lunch, where we going? National Bookstore to buy some supplies. Bakal ano naman? Sapatos ang inalagta ko ng school supplies. Yung ba ito? 39 ho? Diin. Ay nang amon nga mga ginpamakal. Kuan pa ng almost done na. Pero ang iyang ano, paintbrush nga number 6. Diin pa. Ang itapa naton da. Done buying. Let's go, Doy. Bisa. Dali na. Dito na po sa corner. Kaya pa nakita ko guys. Kapamungit lang ko dito. Harvest si sa isang rambutan Ora. Na, paano na? Pwede niya. Oo eh. Ang pula-pula. Basta pula-pula, pwede na. Ato, nagkalahulog ng hindi pula oh. Paraw na. Pwede niya. Oo eh. Ay, ginako, pati ang hindi pula doon na. Ito na oh. Hindi ka, di ba gusto niya mo? Pwede ko nibutang ano? Ang ano? Niya. Oo eh. Hindi ka abot ang mga manong harvest. Grabe, isa kaing oh. Isa gid ya kakaing niya. Damo, isa kaing oh na. Pwede na eh. Oo. Isa pula-pula tanan doy. Okay na na doy. Ito po sa punta gani oh. Ay, balik na niyo. Eh, balik da. Kung mabalik mo pa na, do, ano mo, ipandikit. Idikit mo na. Madikit mo pa na. Wow, isa kakaing. Yehey. Pwede mo baligya sa lipunan. Oh, nagpatong na sa bangko. Okay, para maabot tong iban. Ano mo open? Open lang eh. And flip. Oh, tayo. Say, ko ato kay mama mo, say. Bowl. Open. Bit. Ang damo. Yeah. Damo, no? Kinaing-kaing, no? Kasi pwede na mabaligya. Tames? Hindi? Kaon ka na?
Anilin na nag-harvest to. Be, di na kauna. Be? Eat na, be? Dahil gusto mo ka. Hmm? Again. Ano ba sa ano? Dahil. Nga, be? Yung cute-cute eh. Masalod siguro. Namit? Oh, ay, kaing na kayo sa kaing, oh. Tara na, gamay na lang. Yes, ang sulod sang gamay-gamay, oh. Dahil lang. Tupong it lang. What? Ang labo man. Today, Monday. Good morning and ready for school. Bye, Cox. Napagtutuan na yun kay videohan takang nga brakintol kasi mo gamit. Pambok ka mo. Ang iyang tumbler sa sulod sang bag. Bebe, may stand up properly anay be. Ay bug ataw. Kaya mo lang lapit man lang imo nga classroom. Back to tricycle na siya. Tricycle na lang sila. Why ka kisakon? Di Nabi, listen ka githa kag ay magintun ana basta lipatan ka man. Bye. Liwat. Bye-bye. Ari na si GJ from school and are ng books. Sorry. I'll just cover them. Kaya para nga maamat-amatan ko na. Di ba? Si daddy naman niya is cooking for dinner. And tapos naman ni do yung iyang assignments, ang iyang cursive kay hindi gyapon kabalo maglambed. Wala na siya abi ka-practice yung ilang lambed dito sa previous yung school. But he is trying his best man. Ano day no? Di ba? Oo. Ma-practice ka man gyapon karon and then i-study mo ang imo nga mga lessons kay na, okay? And mommy will finish na sang putos sang libro. Lalo mo tanda yung close mo na nadahang. Si Daddy na yung nag-close. Ay pagani. Lunch. Ay mo yung snacks ya. Makan po. Ikaw kubi mo pud ka man. Oh, bye-bye na. Bye! Bye, Doy. Doy, listen ha. Duwi ha. Huwag ka kiss. Palaing kiss na lang. Tatabukon mo lang sa Diyos sa guard house lang sa. Bye-bye. Tabukon mo lang sa. Diyo lang sa inyo. Go! Si Daddy mag-man kay may meeting. Ako ya bilin naman di sa balay. May meeting man ko kay Mayor sa CR. Nawi tayo yung laba, galing kayo tamad. Kung mang laba ko na mo ni Chimpo. Pero kapon ang kamang laba man ko sang amon mga lago. Ang mga lago na lang nila mama kag papa ang wala ko na labahan. Tani na vlog tagina nga nagsugot anay ang tricycle ni GJ kaligag kahaton sa lakyan, no? Hindi sabi magpati nga kami masugat Maliit namin bakalan Jollibee. Bakal kami isang bagya nga guyod-guyod kayo daw at gidis pulo nga daan ka subjects. May laptop pa. Ay iya favorite gali ni nga jacket ang Brooklyn niya ho. Alin pa nga daan nga naka-travel na iya nga daan niya. Oo. Din pa gani. Manila. Oo, medyo. Ari gamay na niyo. Kaligad to halog-halog pa subong magutok na. Ito dito sa guwayang cars kag frozen. Ari na lang ho. Naman sa 20 na siya. Ara na lang ho. Una. 3,600 to. Oo na lang kayo. Para 2,000 ano na lang. Ba, grabe yung markdown ba? Nasunlog lang lamon sa. Thank you.
Abi na lang ng sales boy eh. Mag-travel na pangitatakay. Ari na di si daddy sang kagina. Oh, gamay. Ay, pero okay na yung ano, na size. Check dito eh. Dede na eh. Dong, ari dong oh. Kung di sa gusto mo. Big na doy. Amo na imo gusto? Ha? Ha? Ari ulan tawa na yun. Ay, daw ka very big na giniya. Ari yun. Daming styles ang grade doy. No? 1328 na lang siya, ma'am. From 1899.75. lang, may mga sari. Dapos galing. Di NY sale. Ay, detachable na siya, ma'am. Pwede siya Ah, tibay pa si Hawk, ma'am. okay naman eh. Kaya ko na mo tudok dako. Nagiman to. Go master si Kona. Ano. Try abi sir. Pwede mo matry sir guys. Pwede mo pagkuhan ko nakapoy ka. Ano na. Be po ko ibe doy? Sugat. Kaya ibe? Kaya ano, amo tong isa kon ini. Ikaw ya dad. Mga grade 5, grade 6 lang, ang damo na sa box. Mahal-mahal kaya. No. Over ka gid. Pila gani ang iya nga 4-8 ma'am. 48 from 48 to 42. Ah, okay. Di gamay naman ang difference yan sa pila gani na 2 ay 6 gid yan oh. Yang buti doy ano doy. Ikaw na lang doy. Basta mag-study hard ka. Ano? Ah, yun na oh. Ano? Na lang. Amo niyo doyo daw. Sakit na, ate. Ay, sakit ako nuya baga. Ang gito yung gusto nga bag, pero galing kay nahuya siya kay mahal ko no. Pero hamba ko study hard lang siya para nga biskan mahal, okay lang, no? No? Diamonds. Ano, dad? Thank you, kid. Go na, oh. Sold na. Practice na to, practice na. Nag-grocery na lang kami and then we're going home na. I love you. Kiss ko. Dahil lang. Wala pa, kiss na. Love pa. Bihib kita pa mga teacher, ha? Oo, ha? Sa mga teachers, magali ay every subject lain ay teacher. Bye-bye. Break on your mind ah. Oy, kakakulong. Wala. Wala. Nakabe? Kamot na niya, hindi na kamulan. Ah. Sige, exercise na tayo. Oh, grabe ba? Walang tawon ta kung kaya mo na. Igo da sa sulod, hani, yung iya nga kwanhaw. Nga, grabe, oh. Oo, last breakfast, good. Doy daw rapper, kabala tapos imong dala at bus. Speaker. Harap na si Manong Joshua. Doon na. Igo na da. Tingbo na mo doon sa. Bye-bye. Tingbo na mo bayad ah. Ang subong week. Bye-bye. Love you. Ari na ako. Akong takong dala, yayabag magpanaog sa salakyan. Kaya katako-tako, gitsang ginpili, ya. Bo, dala, ya. Ay, kaya mo? Oh. Nagdugang pag kita do'y kay ara ninyo man notebooks. At pag
Ligo na si Winter, bukas. Kaya mo na, o, dali mo. Papa. Time check, it's already 9:29 in the evening and Mommy is still doing this. So, puto sa iya mga notebooks. Iya notebooks niya exclusive ni sila school. So, amo ni siya ilang notebooks. And tapusin ko na lang ni. Good night everyone. Thank you for watching. Bye!